Isang so, magandang araw po sa inyo. Kung nung isang araw, kami ay nasa Salamanca, Spain. Ngayon naman, isa na namang lugar kung saan nagpakita ang mahal na Birhen Maria, ang aming pinuntahan. Ngayon po, ako po ay nasa Fatima, Portugal. Ito ay isa na namang lugar kung saan uh, nag-aparisyon ang ating mahal na ina at uh, bago yun, uh, kung matatandaan po ninyo, ang huli naming lugar na pinuntahan ay Salamanca kung saan kami ay nagdiwang ng banal na misa sa kanilang katedral. Uh, panandalian lamang namin uh, uh, nilibot yung lugar na iyon sapagkat uh, ito talaga yung aming tungo. Uh, stopover lamang po yung Salamanca sapagkat napakalayo ng uh, Lourdes, France, Dito. Sa Portugal. Kaya nag-stopover muna kami sa Spain. Kalain mo, no? Overnight lang kami sa Espanya. At uh, ngayon, nandito na kami sa Fatima, Portugal. Uh, isa na namang bansa ang aming uh, binisita. At uh, isishare ko po sa ating uh, vlog ang nangyari nung pagdating namin dito sa Fatima. Konting patikim, kami ay dumalo agad ng isang uh, prosesyon at uh, sinimulan ang prosesyon sa lugar kung saan mismo uh, nagpakita ang mahal na Birheng Maria sa tatlong bata na sina Francisco, Jacinta at Lucia. Ikukwento ko ang buong kwento ng uh, aparisyon ng mahal na Birhen dito sa Fatima sa aking vlog. Samantala po, uh, ako po ay nais uh, mag-imbita sa inyo po na sumama sa isang Marian Pilgrimage na gaganapin po uh, sa May 19 to June 8, 2025. So kung gusto niyo pong mapuntahan itong aming mga napuntahang lugar at mga Marian sites, inibitan ko po kayo na tumawag at uh, makipag- uh, uh, tanungan. ano? Tanungin nyo po sa Catholic Travel Incorporated ang mga detalye po ng aming Marian Pilgrimage sa May 19 to uh, June 8, 2025. No? Kasama ng mga Marian sites na pupuntahan at itong mga naipakita ko po sa inyo, bibisitahin din natin ang Paris, France. Ganon din ang Montserrat, ang Barcelona. Kaya meron pa po akong mga ibang dadagdag na lugar na bibisitahin at lahat po yan sa Marian Pilgrimage sa Gaganapin muli sa May 19 to June 8, 2025. Tawagan lang po ang Catholic Travel Incorporated. Samantala, oh, nais ko pong uh, magpasalamat sa lahat ng mga nagpapadala ng kanila mga komento, ng mga Uh, acknowledgement at appreciation sa mga pinapakita po natin uh, mga Marian or Pilgrim sites po. No, maraming maraming salamat. Nakakataba ng puso na kahit papaano paano may, may mga nakaka-appreciate at may mga natutuwa sa ating mga ipinapakita. Maraming salamat po sa inyong lahat. At sa mga nagpadala ng kanilang mga panalangin, uh, makakaasa po kayo uh, na akin pong pinagdasal ang inyong mga intensyon. No, marami nagpapadala sa akin ng mga private messages. Uh, sinama po namin 'yon ni Father Dave Concepcion sa aming uh, mga banal na misa. Kaya uh, makakaasa po kayo na kasama ninyo ako po ay nananalangin ng inyong mga intensyon. Ngayon naman po, atin na pong pag-ilayan ang ating Ebanghelyo para sa araw na ito. Our gospel for today is taken from St. Luke. Jesus said to his disciples, Suppose one of you has a friend to whom he goes at midnight and says, Friend, lend me three loaves of bread. For a friend of mine has arrived at my house from a journey, and I have nothing to offer him. And he says in reply from within, Do not bother me. The door has already been locked. And my children and I are already in bed. I cannot get up to give you anything. I tell you, if he does not get up to give him the loaves because of their friendship, he will get up to give him whatever he needs because of his persistence. And I tell you ask and you will receive, seek and you will find, knock and the door will be opened to you. For everyone who asks receives, and the one who seeks finds, and to the one who knocks the door will be opened. What father among you would hand his son a snake when he asked for a fish, or hand him a scorpion when he asked for an egg? If you then, who are wicked, know how to give good gifts to your children, how much more? will the father in heaven give the holy spirit to those who ask him the gospel of the lord the key to perseverance is to persevere ang susi sa pagsusumikap ay ang magsumikap This is what we could learn from the story in our gospel for today. Jesus used the image of a friend who is knocking at the door of one's friend to ask if he could borrow some food or bread because he had a visitor in his house. We saw or we heard in our story that. the friend whom he wished to borrow food was already on bed together with his children. Sarado na yung pinto, pero katok pa rin ang katok. Imaginin mo, iistorbohin ka sa iyong pagtulog, istorbohin ka sa iyong paghiga. Pero sabi dito sa ating Ebanghelyo, pagkakalooban o ibibigay ng kaibigan, ang hinihiling ng kaibigan, hindi dahil sila ay may relasyon o magkaibigan, kundi dahil sa pagsusumikap, pagtsatsaga ng kanyang kaibigan na humiling. Jesus used that image to us, to us, the children of the Father, who asks for help, who asks for our needs, who ask and pray for our intention. Parang ganun daw, na kapag ikaw ay nangungulit, ibibigay ito ng Diyos. Not as a friend, but as a father. Magkaiba yun. Kung ang magkaibigan, minsan nagkakatalo, ang Diyos, hindi tayo tataluhin. And that is why Jesus said, Ask and you will receive. Seek and you will find. Knock and the door will be opened to you. Humiling, sumumpong o humanap at kumatok. Ito yung mensahe sa atin. Sa ating hinihiling, ang tinitignan ng Diyos kung gaano tayo nagsusumikap sa ating hinihiling. Walang duda, alam ng Diyos na gusto mo ang iyong hinihiling. Pero, nais ng Diyos makita kung gaano mo ito kagusto. Nais ng Diyos makita kung gaano mo ito pinagsusumikapan. Nalala ko noon, nung ako'y bata pa, ako ay sumali sa soccer team ng aming eskwelahan. Uh, nung bata pa ako, bihira kami bila ng sapatos ng aking mga magulang. No? Takang-taka nga ako noon eh, bakit ba hindi kami binibila ng sapatos na uh, gagamitin namin? No? Although meron naman yung white, isang leather shoes at saka isang rubber shoes. E eh, mga panahon na yon ang tagal bago masira nung sapatos at pag nasira, doon lang kami bibilhan. Siyempre, dahil sumali ako sa soccer team, iba ang sapatos na ginagamit doon at uh, himiling ko, no, hiling ako, kulit ako ng kulit sa tatay ko na bilan ako ng soccer shoes. No, kasi hindi pwede yung ordinaryong rubber shoes sa sport na soccer. At syempre, yung mga kasamahan ko, mga kating ko, gamit nila soccer shoes. No, dihado ako kapag pinangsipa ko ang ordinaryong sapatos o or rubber shoes. Ang tagal, bago binigay. No, dumating pa yung Pasko, minsan, Sinulat ko pa no, kay Santa Claus na sana bigyan ako ng soccer shoes. At laking gulat ko, isang Pasko, umaga, pagkita ko ang laman ng medyas, bote ng soft drinks. Kakaiba talaga itong tatay ko, grabe. No? Hiling ako ng hiling. Oh, hindi pa rin binigay. No? Si mama, hinihilingan ko rin. Uh, at hindi pa rin ako nawala ng pag-asa. Lumipas ang Pasko, hiniling ko pa rin hanggang sa aking kaarawan. Imagine, from December to July, pinag kinukulit ko magulang ko na bigyan ako ng rubber shoes. Bilan ako ng rubber shoes. And lo and behold, on my birthday, binigay nila yung aking first ever soccer shoes. Nung bata pa ako, hindi ko maintindihan kung bakit ganun. Bakit ang tagal ibigay? Nagtatampot, naiinis na ako kung bakit hindi na lang basta ko makuha yung aking gusto. At ngayong malaki na ako, na ko may mga bagay na hindi nakukuha ng madalian. May mga bagay na hindi nakukuha ng mabilisan. Kailangan mong paghirapan, at kailangan mong pagtyagaan. The value of perseverance could put greater value on what you want in life. Ito yung natutunan ko. Sa panahon ngayon, maraming kabataan, gusto mabilisan, madalian. Makuha lahat, agad-agad, ora-orada. Kaya nga, hindi na nagganon napapahalagahan yung mga bagay na nakukuhat, nakakamit. Ang daling pagsawaan, ang daling itapon, ang daling humiling kasi agad na ibibigay. Umiiksi yung pasensya kasi gusto madalian. Pero yung palang pagdidelay ng gratification, pagsusumikap at pagpupursige, dun pala natututunan yung value ng halaga sa isang bagay. Kung paano mo ito pahalagahan, kung paano mo ito ingatan, at kung ano ang ibig sabihin sa iyo ng hinihiling mo. In our gospel, Jesus is teaching us to be persistent. Magtyaga, humiling, kumatok, sumumpong, at ibibigay ito ng Diyos last na kwento. Alam niyo po, nung ako'y nasa seminaryo, wala akong ibang dinasal sa Diyos. Araw-araw, ang laman ng dasal ko, bukod sa ingatan ng pamilya ko, ang laman lang ng dasal ko, Lord, gusto mo ba akong magpare o maging pare? For every day, for six years, yun lang ang aking panalangin. May mga panahon na parang ayoko na kahit yung dasal ko, hindi na rin ako naniniwala. Kahit yung hiling ko, gusto ko na rin isuko. Pero araw-araw, hindi ko tinigilan ng Diyos. And lo and behold, after six years, dininig ng Diyos ang aking dasal. Pinigay ng Diyos ang aking hinihiling at sinagot ng Diyos ang aking tanong. Ngayon, po'y nasa harapan ninyo at isang pare. Kung meron kang hinihiling, kung meron kang kagustuhan at hinahanap sa Diyos, huwag kang matakot na humiling. Huwag kang matakot na kumatok. Huwag kang matakot na maghanap o sumumpong. Dahil sa tamang oras, sa mabuting panahon at sa awa ng Diyos, ibibigay niya ang iyong inaasam-asam na panalangin Amen